Uy, pinatapa, tapa. Syuta na king kalibutaran na ng rahat bagya. Uli pare. Oh. Tanong. Nanangin naman. Oo, bundo kayo nung kamana ako inumang ken eh. Ating ken eh, na ito, puto. Eh, yun naman kapat kingatyan nyo. Yung bakterya, yun na ningatyan nyo. Yun. Pero tindanong kayo malino. Ala, sumunod tayo kaysa mateta naman kayong kay Eh, ma-dehydrate. tamo pwede. Pwede yan, tanaman. Tanaman, ito talaga, may kain na, may filter na. Eh, ako may gagana kabe ko. O, kalupa na nin eh. Inin. Sa ano? O, talnamin. Oh. Ano? Nakakit main eh. Oh. Ikat main eh. Cut main eh. Oh. Makakainom na kanda nung. Oh? Pa, pegaralan ko yan. Pinutot mo na. Oh. Anteo. Ngay pa. Pututan mo po. Oh, yan. Ako na kaya. Hindi na. Oh, alam mo na. Oh. Buwapin na. Eh, palitin eh. Pajaburin mo na, sir. Ako na kaya ka. Buwapin na. Makainom ka pala darong kaya na. Gawa mo kumain ng klase. Karas kin bundok. Diyos ko po. Saan yung tanag yan? Oh. Mahilig kumama sa Biblia. Ipaldang. Tarik na yun, no?